Guys, kapla mo again. So, yun nga, same shirt pa din, no? Same day ng pag-review. Apat na figure, tatlong figure yung in-unbox natin ngayon. Yung first is si Naruto, pangalawa si Sasuke. At ngayon, syempre, ang kukumpleto sa may Team 7, ang kanilang Sensei. Ayan, si Kakashi Sensei. Grandista Nero Kakashi. Ayan. So, ayan, i-unbox natin to si Kakashi. So, ito naman si Kakashi is same ni Sakura, yung una nating in-unbox. MIB na lang sila, no? So, ayun, bago natin ulit itong umpisahan, syempre, pasalamat muna tayo sa ating mga ka-team dyan, sa ating mga, kapamilya natin dyan, kapuso, kapamilya, kapatid, sa Toy Unbox Family. Ayan, maraming salamat po ulit sa pag-support at sa pag-welcome sa akin, sa inyo. Sana all. So, ayun, wag na natin patagalin to. I-unbox na natin si Kakashi. So, ayan. Unahan ng box, ganun ulit. Grandista Nero, Banpresto, close-up look ng mukha ni Kakashi. And then, kung saan animation nagmula, Grandista Nero again sa baba. Bandai Spirits logo. Other side, yung kabuuan ng itsura ng figure. Meron siyang hawak na yung libro, lagi niyang binabasa. Sa likod, ganun din, side view naman ng close-up look ng mukha ni Kakashi. Then, sa other side, ganun din, di ba? So, dito naman, ang hawak naman dito ni Kakashi Sensei is yung Chidori. Ayan, no? So, ayun, buksan na natin to kasi excited na rin akong buksan to talaga. So, ang favorite character ko kasi to sa, anime series na Naruto. Ayan, kaya, ayun. Ito yung una kong nabili sa kanilang lahat. Tapos, sinintay ko muna makompleto yung Team 7 bago ko sila i-unbox. Ayun. So, ayun, tara. Huwag na natin patagalin. Unbox na natin. Ayan. So, excited na rin talaga akong buksan to eh. Ayan. So, ayun, yun lang yung take niya. Buksan na natin. So, dun sa dalawang in-unbox natin, si Naruto at si Sasuke, MISB sila. So, meron pa sila ng karton. So, eto wala na. Plastic na lang talaga. Ayan. So, ayun. Sabi natin yung box. Yan, ang kalat pa dito. So, ayun. Kapag yun, shit. Ayan. So, ang dami pa ng accessories na ito. Ayan. So, ito yung upper body, lower body, tapos yung alt head, yan. Tapos yung isang kamay na may hawak na libro, tapos support stand, and then yung isang kamay na may hawak na Chidori. Ayan, so, ayan. Tapos, meron tayong sticker dito mula sa seller. Ayan, 29 MIB. Ayan, so, ewan ko, huwag na natin alisin yan. Remembrance na rin yan. Buksan na natin dahil excited na talaga akong buksan si Kakashi. Ayan. Bubuksan natin siya. So, ayun na nga guys, ito si Kakashi out of the box, no? So, eto kung makikita nyo is medyo marami tayong parts na nakikita dito kay Kakashi. Meron din mga ilang accessories. So, unahin nating i-review or tignan yung lower part ng kanyang body. So, ito yung pants or yung lower part ng kanyang body. Ayan. So, yung details dito is napakaangas din. Merong shadings. Ayan. Ang ganda ng shadings dito. Tapos, ito yung tawag nito, lagay ng toolbox. Palagay ko nakadroga yan. Toolbox, lagay ng tools niya. Yung lagay ng mga shuriken, ganon. Tapos, ito, yung bandage niya dito, medyo kulay gray. Ayan. Medyo kulay gray siya. Tapos, merong dumi-dumi, weathering. Tapos, meron tayong lagay ng kunai knife. Ayan. Tapos, yung bandage niya rin pala dito sa may paa, ayan, is may dumi. Para meron siyang panel lines. Ayan, naka-weathering. Tapos, yung shoes niya or yung sandals niya is meron ding texture sa ilalim para sa details. And then, meron ding shadings. Tapos, ang medyo naging off lang sa akin dito siguro yung paa niya.
Kasi parang ang laki, lumapad yung paa niya banda dito. Kasi kung titignan nyo, ang nipis nung part ng paa niya dito, and then pagdating dito parang lumapad yung paa niya. So ayun, parang naging McDonald's lang siya. Siguro para sa akin lang naman, pero hindi natin alam baka ganun talaga sa may anime. Yan, parang lumapad. Yun talaga yung problema kapag may mga light colors nag-glare sa ilaw. Tapos yung upper part naman niya is napaka-angas din kasi yung green is medyo dark tone tapos meron pang dark shadings. Nangingibabaw yung silver na zipper tsaka yung mga buttons na yan. Ayan. Tapos sa likod, eto naka-molds yung logo na to. And dito rin, same, kabilaan, naka-molds. Tapos, eto yung mga fingers niya dito sa baba. Yan. Yan, yung mga fingers niya dito sa may kamay. Sorry, dahil na sa camera ng sa silver. Yung mga fingers niya dito is, na lang to, paints. Hindi siya yung talagang naka-mold na plastic gaya nito na, kamay, etong braso. Kumbaga, ito yung talagang plastic, yung gloves na to, and then kasama siya dito. Then yung fingers is pinaint na lang. Ayan. Kung makikita nyo, ayan o. Di ba, meron mga bleeding ng dark blue. So, ayun. Tapos, meron siyang dalawang extra hands para So, ito yung unang kamay niya is napakaangas din ito kasi kuwang-kuwa yung itsura dun sa may anime, yung libro na binabasa niya. Ayan. So, dito sa likod, ay sa gilid, ayan, kitang-kita rin yung details. Pati dito sa may likod, ayan. So, ayun nga lang, merong mga scratches. Doon na mismo yan sa sa factory defect na siguro yan. Or doon sa pag-shipping. Then, yung isa naman is yung etong chidori niya. Napakaganda ng niya, effect parts kasi clear na light blue yung effect parts niya. So, ayun, same din. Paint lang yung kamay, yung fingers, 'di ba? Napakaangas na chidori. Then, meron siyang dalawang ulo. So, unahin natin yung normal na mukha ni Kakashi yung nakita natin sa anime. Ayan. So, yung buhok niya is meron ding shadings. Ayan. Tapos, meron siya sa, face niya yung guhit-guhit, yung parang kinikilig. Ewan ko Sana all. kung bakit may ganyan si Kakashi. Kung bakit nilagyan ni Grandista ng ganyan. Tapos, yung isa naman is yung kita yung dalawang mata niya. Yung isa is merong kulay pula. I'm not sure lang kung may Sharingan kasi masyadong maliit. Tapos yung scar doon sa may mata niya, medyo reddish or pinkish yung kulay na pero dapat sana ginawa nilang medyo brownish, 'di ba, yung kulay kasi flesh yung scar noon. So, ayun, yun lang yung medyo naging off din sa akin dito sa mata na to. And then yung headband is napakaganda nung pag molds, ang ganda ng detail. Ayan. Buhok, ganun din, may shadings. Ayan, ang ganda ng engineering dito. So, ayun si Kakashi. So, i-assemble na natin siya. So, meron pala siyang support stand. Ayan. Assemble na natin si Kakashi. Basic. So, lalagay natin muna yung libro. So, ito yung itsura niya. Tapos, lagay natin yung saradong yung muka. So, ayan yung itsura ni Kakashi. Napakalaki na ito. Promise. Tignan nyo naman sa kamay ko. Napakalaki. Ayan si Kakashi. Mamaya, bibigyan natin to ng close-up shots. Then, palitan natin ng chidori. Tapos kita yung dalawang mata niya na may Sharingan. So, ayan. Napakaangas, di ba? Tapos, yung height niya, kasi ruler, height niya is, simulan natin dito. Ayan, pantay na pantay. So, nasa rin, magto 12 inches din yung height niya. Sana all. So, ayun, magto 12 inches din yung height ni Kakashi. So, bibigyan natin to ng magandang close-up shots. Tapos, ayun,
Bago natin tatapusin pala yung video na to, gusto ko ulit magpasalamat sa Toy Unboxing Family, sa lahat ng sumusuporta kay Kaplamo. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng bagong subscribers dyan at sa mga magiging subscribers pa lang natin dyan. Maraming salamat po. So, ayun lang. See you po next video. Peace.